Existing. Papalisin niya ako, magpapamaya ka ako, mamaya ako kayo. Kasama ko ni mamaya ka ako, di sa magpamaya kayo. Sa magpamaya, abalahan na ba ako? Mahulog ako makasama. Nagbanaw ka niya. Bangus siya banaw, nabanaw ko na ako. Naman ako, magkala ka. Bangus siya banaw, nabanaw ko na ako. Dahil kumamaya ka niya, siya may nagpanguhan ng isda. Ayaw ko mag-rosing sa niya. Di sa pagyan ng lista. May tamayat mo ng isda. Oo. Nakatungo ko ng kayo mo. Yung mga kakatuwa po. Nabiyan ang buhay. Nakatungo ko ng kayo mo. Pinagbayaan mo. Takad ko mo. Buko ba ikaw? Nakura. Nakura na ako sumama pakapit sa takaw. Naman kaya ko nakura na. Naman kaya ko na mabanaw. Namahulakin ako hinista. Alaw-alaw, tiyo na kumay. Manguhan ka ako, tumuko ng kayo mo. Pinagbayaan mo. Tumuko na ko. Magkamayan at mangawa. Sa mga pagkawawol. Uno. Kawaan mo ako. Nakawaw. Sa katao. Kaya pila-pila. Nakawala ko jumul-jumul. At tuloy na mo maglupa. Ako siya malngat ko. Huwag maglupa na kura mag-jumul. Ako hangin. Ha? Ako hangin. Naray kita ista. Naku, namili ko punaw. Bumunta mo. Dahil ako ista, tumuko na sa makruwa. Ano si Matut? Iya to. Hindi bagod. Ako. Ano yan? Samanta. Ikaw na. Wala. Nagko-comment ba? Bakit ako? Nagko-comment ba? Magkain na magsiyaman. Tumay ko Live on Facebook. Nagko-comment ka. Video ini. Live sa'yo. Sige kita na pa. Nag-live. Ayan pa, nag-live kita. Ayaw ko comment ba? Ito ba? Live to. Ayan ka daw. Nakapay ka atas. Mabiyad ako. Ano ko yan mo ba? Pakain kita. Ano yung aso? Nabahan ako sumi niya. Napito pa. Ano yung aso? Ano kita mamuksika. Ayaw mo pa nang galaw. Narang ako. Paano nga ako ano? Paano tayo na ako? Ayaw niya ako lumaw. Hindi ako lumaw. Paano nga ako lubos? Ay, di ako lang yan. Hala, kura. Wala yung mga kulwista. Baklang ko din ang kura yun. Ads, ali. Live one live. Hello lang mga pa. Hello. Hello. Hello mga fans, mga
kasama ko doon sa Saudi. Nandito kami nagko-comedy. This is my life, the foreign life. Live and live. This is by possible drinking the program and aggression. This is the Saudi Arabia. This is the, my name is this is the, my organization life of the Lambako. Yeah. Ikaw naman. Alam mo ba? Kaya kami narito nagko-comedy. Kailangan ko ada lang. Live pa, nagko-comment din, nagko-comment. Yan, nagko-comment din tao ha. Ano ba? Comment din tao. Ito na sa comment na? Allahi Aldi. Ayan na ako kasi umudang dyan. Live. Baki. Hello. Isi baki ko. Ha? Ikaw baki. Kita ko baki ito ni ko baki putih. Understand? Yes. Music play. Understand like this.